Mm-hmm. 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 Alright, so isang mapagpalang araw po sa inyong lahat uh, Nandito pong muli kami ni uh, Brother Celcius, no? At uh, ako po si Carlo Cortez, a.k.a. Admin Coco, no? The apologist ng uh, Defender the Catholic Faith At kasama ko si uh, uh, Brother Celsius, si Admin Boy Taytay -tay. <laughs> So ayun na, maulan-ulan po ngayon ang araw na to At uh, yun, kaya medyo na-late kami ng simula uh, Pero sa awan ng Diyos ay natuloy din kami So uh, ang topic namin ngayon ay uh, tungkol sa last week ay tungkol sa assumption ng Mary so tinuloy namin ngayon naman ay kapistahan na tama no ng queenship of Mary or ang uh, pagiging reyna ng langit. ating mahal na Birheng Maria sa langit no mm -hmm. at uh, ito ay kasi issue kasi to sa ano, sa atin sa I mean hindi sa atin sa ibang sekta yung pagiging uh, queen of Mary. No, sa lalong-lalo na kasi ginagamit natin yung Mary uh, the Queen of Heaven, no? Talagang mm -hmm. issue sa atin ngayon kasi maraming kakaibang uh, scenario. I mean, maraming iba't ibang pa <laughs> nila kung bakit ito ay uh, nagiging issue. Mm -hmm. So by the way, uh MECQ na nga pala, no? Both M uh NCR, NCR and Rizal. Uh, Rizal. Oo, saka sa ibang parte pa ng probinsya no? Kung di ako nagkakamali, uh, Laguna. Laguna yan. Pataan ba yan? Pataan ba yun? Patanes. Pataan. Yun, o. Oh, basta yun. <laughs> yun, part siya ng MECQ. Pero, uh, ang lahat. And at the same time, medyo ikakaiba kasi yung MECQ dyan sa Metro Manila. Wala pa rin MISA. Buti na lang ako'y taga Rizal. Kaya ako'y walang problema naman at nakakapagsimba naman sa personal. Kanina nandun ako. So, um, sa mga may katanungan or gustong mag-share uh, ng kanilang uh, knowledge dito sa usapin na ito about sa uh, Mary the Queen of uh, Mary uh, the Queen of Heaven, uh, po kayong mag-comment. So, ng inyong mga katanungan kung meron man at kung kayo man ay merong mga gustong i-share na pwede namin basahin. So, uh, bakit nga ba Brother Celsius no, tinatawag na si Mary the Queen or uh, Mary uh, bakit siya tinatawag na, yeah, tama, Mary the Queen or Reina, no? Bakit mm -hmm. siya tinatawag na Reina? Okay, kasi, alam mo, Brother Celsius, hindi naman na kasi ito masyadong uh, issue sa atin. Actually, kahit hindi masyadong knowledgeable na katoliko, pag narinig ang Mary, Queen of Heaven, kung mm hindi -hmm. siya, kahit di siya masyadong knowledgeable sa pagiging katoliko na, hindi ito yes. too much na issue-issue issue talaga, no? Yes. Kasi, ano naman eh, talaga namang alam mo actually, kung gagawinin mo lang ang common sense sa partin na to. Talagang dapat tanggapin mo si Maria y e reyna, ay anak niya hari si Kristo. Wala naman sigurong pagtututol pag sinabi natin si Kristo, hari, di ba? Hmm. Kahit na mapa born again man 'yan, mapa iglesia ni Manalo ay sa iglesia ni Cristo 'yan, no? Ah, uh, <laughs> 'yan ay uh, sabihan pa sasang ayun 'yan na hari mm. si Kristo. So, yun sisim- uh, sisimulan ko yun sa party ng about sa ano no. Nasaan e, sa Biblia yan? Ba yan. May pa ba sa Biblia yan? yan. Tama. Ba yan. Siyempre, Mag- sila no? magaling, brother. Oh, diyan sila sa magaling. Oh, sobra yung Saan sa Biblia oh, so, yan? Yung... Sa, sa Biblia Mabab yan? Ah, sa sa Biblia, yan. Oh. oh. makikita mo, mababasa ba letra por letra yan? Yan. Yan ang tutumbukin oh, fa -favorite. natin. Favorite. Favorite. favorite oh, Napaka-favorite napaka talaga. Walang katapusan. Kailangan mababasa itong word na ito. No? Pero, tapos kapag uh, hindi mo mabasa yung eksaktong word, sasabihin nila, invento lang ng mga... Mali, mali invento, oh, invento ng mga pari ninyo, invento ng papa sa Roma. Yun ang banat. Parang, parang Yon hindi lang. pre... Alam mo, Celsius, yung ganong klase ng interpretation, parang hindi preacher ang dating sa akin. Parang... pangkalye, pang pang <laughs> di ba makipag-discussion eh. Ano eh no? yung, oh, um, yung letra-letra. Uh, letra. oh, letra. Yung mababasa letra-letra. So, yes. Pangkanto yun, hindi yung tunay na pang-preacher. Anyway, sa Catholic Church kasi, nagkagaya uh, ng ating sinasabi, hindi ganun kung magbasa at mag-aral ng Biblia. Oh. no Pero sagutin na natin. No? Sisimulan yes. ko, Brother Celsius, sa Old Testament. Yo. Sa Jeremiah 13.18. Gagamit ako magandang balita Biblia. Okay. Uh, ito ang mabasa sa Jeremiah 13.18. Sinabi hmm. ni Yahweh kay Hermias, sabihin mo sa hari at sa kanyang inang reyna na bumaba na sa kanilang trono sapagkat na alis na sa kanilang ulo ang magagandang nilang korona. Sa talatang uh, aking nabanggit or binasa, sinabi na pinababa no sa pwesto sa hmm. trono ang isang hari at inang reyna. Anong hmm. point ko dito? Be very simple lang. Ang pagiging hari at reyna ay may corona no? Common sense. May korona 'yan. Kaya nga naging ganyan eh. Hindi sila uh, matatawag na hari trainer kung wala silang corona. Siyempre, common sense. Mm. Kagahayang anong sabi ko. Uh, ikalawang uh, point ko dito is uh, ma malinaw na mayroong inang reyna na pinanggit sa Old Testament. Meaning, mm. ang nanay ng hari ay reyna. Ngayon, King's pun mother. Oo, punta naman tayo doon sa New Testament. no? Doon ko'y yes. papasok yung sa Revelation 12, 1-5. Magandang mm. balita pa rin, no? Ang yes. sabi, uh, kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kakaibang palatandaan. Mm -hmm. Isang babaeng daramtan ng araw at nakatuntong sa buwan. At mm -hmm. ang ulo'y may koronang binubuo ng labing dalawang bituin. Mm -hmm. Ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki na nakatakdang maghari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng tungkod na bakal. O so, di ba napakalinaw? Babae na may corona. At ito ay nasa langit. Sigurado Celsius, uh, mamaya na kita pagsasaltain. <laughs> uh, sigurado oh, na sabihin na oh, diyan. Oh, ika, ika, nga. Wala na po si Tabi na si Maria yan eh. Meron ba? May nasa niya sa sinabi si Maria. Ayan so, na naman. Diba kailangan na kailangan Kasi talaga lagi. Oh, talaga kailangan na kailangan na talaga palaga. pagka o oh, pagka pangkanto yung preacher, no? Pangkanto Shh. tawag katong preacher lang tawag ko sa mga yun eh. <laughs> yung yun, kapag kailangan talaga, gusto nila mababasa yung word for word. Kaya niya sa salitang pero hindi kahit kailan hindi nila ito. Eh ko, uh, siguro alam naman nila 'yun, pero hindi lang nila pinapansin. Yung salitang Bible, from Genesis to Revelation. Kahit kailan hindi mo mababasa 'yan. Yung salitang Bible. Yes. Oh, kahit isama mo pa yung ano, yung Jotaro Canonical Books, ang tawag nila Apocryphal. 'Di ba? Oh, mm. gamitin natin yung salin nilang paborito ng ganito. Salin nilang ganito, kung salin ng gusto nila. Hindi nila mabasa yung word na Bible talaga. 'Di ba? Pero 'yun ang ginagamit nila panloko. Imbis na 'yun ang ginagamit para sa katotohanan, pagpapahayag ng salita ng Diyos, ang ginagawa ay ginagamit panghayag ng sino ng yeah. Yan ayan ayan ang katotohanan anyway oh talagang maling mali anyway sa verse 5 ng uh, uh, revelation 12 no mm -hmm. sinasabi doon ang babae ang babaeng yon ay nagbigay past tense mm -hmm. no past tense na to nagbigay na eh nagbigay uh. oo silang o oh, nanganak ng isang batang lalaki na magahari sa lahat ng nasyon gamit ng tungkod na bakal eh sino yung batang lalaki Ala nga namang sasabihin mong hindi si Kristo yon. Walang iba si Jesus yon. Oh, <laughs> oh, sino pa ba, brother? O sino pa ba yung uh, babaeng nagbigay, no? O nagsilang ng anak ng isang batang lalaki na, na mag na magahari sa lahat ng nasyon. Yes. Eh kung sasabihin nilang hindi si Kristo yung magahari sa lahat ng nations, ay iba-iba kasi sa tanas yung tinutukoy nila. Eh, isa inyo na yung hari na yan diba Hindi namin na hari yan. yan. Hindi namin na hari, inyo na. <laughs> inyo yan. Ako na nagsasabi, inyo na. Kung hindi si Kristo yan, inyong inyo Tama. na yan, ako na nagsasabi. <laughs> oh, inyo na. Kung merong 200% ibibigay ko, 200% inyo na yan. Inyong inyo na. Wala Tama. na inyong inyo na. Lamunin nyo yang hari na yan kung hindi yan si Kristo. No? Ah, uh, ayun. So lahat naman sila sasang-ayon diyan. No? Tama. Sinabi at uh, sa New Testament din sinabi may binanggit din na sa unang Timoteo 6.15. May sinabi okay. din na King of Kings at mamumuno sa lahat gamit ang tungkod. No? Binasa ko na mabasa sa Revelation 2.25 yan. Na ito ang sinabi naman, He shall rule them with a rod. ba diba? Kaya kung si Jesus yung batang lalaki na yan, common sense na naman ang kailangan. Kailangan lang talaga minsan yung common sense, hindi na masyado. talaga. Oo, hindi na kailangan masyado ng sobrang napakalalim na Kaso explanation. Kaso ang problema, eh. Brother Carlo, mm hindi nila ginagamit yun. Oo, yun nga, walang common sense. Yun lang, no? Yun, common sense is not very common para sa kanila. Yun yeah. ang mali. Sakto, sakto, Brother yun ang kulang. <laughs> Ayun, no? Kaya, therefore, ang ina, ang ina niyang si Maria, ang tinutukoy na babae, na may corona base sa Revelation 12.1. Eh kasi kung sasabihin nilang hindi si Maria yon pero sang ayon sila si Kristo, oh, ibig sabihin, may iba pa palang ginam, mayroon pa palang kinasa, ibang kinasakapan ng Diyos, mariban kay Maria pagka, sa pagkakapanganak sa kanya. Abay, sino niya? Wala yan. Yan ang tunay na wala sa Bible. Wala talaga sa Bible. Yan ang talagang tunay na wala sa Bible. <laughs> Tama. kung sasabihin nila, kasi sasabihin, sang ayon sila si Kristo yon pero yung sang ayon, hmm. hindi sila sang ayon na si Maria yon Eh, sino Tama. yun? Oh, eh sino ba ang nag uh, na, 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 uh, nag nagli at nag nagana kay uh, kay Kristo? Si Maria sabi nila. O sino yung nasa Revelation? Hindi si Maria Eh sino yung sino yung nagano nag anak pero si Kristo yung ano, anak. Oo. oo. O ibig sabihin <laughs> may ibang nanay si Kristo sa sa katawang lupa. Sabi na natin yung lagi yung sinasabi, katawang lupa lang. Ibig sabihin may ibang nanay si Kristo na sa katawang lupa. Oh, di ba? Eh <laughs> <Ayan> yun ayun <laughs> lang. <laughs> Doon diba? tayo pa dadali. So, ah... Uh, kaya nga eh dun kaya nga ano, ah uh, talagang medyo napaka kaya nga hindi nang medyo sorry. Kaya napaagada talaga ng mga eh you know, mga feast day na ginagawa ng simbahan. Pero meron mm -hmm. tayong Queenship of Mary. Tapos kung di ako nagkakamali by November 21 yata Christ the King naman. 'Di ba? Ah, Magkakakonekta yung mga piyesta natin. Eh. O, o Simula Assumption of Mary, tapos Queenship, tapos by susunod November, Christ mm -hmm. the King. Laging may mga patungkol sa kanila. Kaya napakaganda nung ano natin eh ng mga feast day kapistahan. na o kapistahan na ginagawa ng simbahan. At uh, hmm. ito lahat ay merong ah uh, patutunguhan, I mean, yeah. merong uh, matututunan ng lahat kung iniintindi hmm. lang. So Tabak. 'yun, Brother Celsius 'yun ang aking unang banat. <laughs> Ayun. Okay. So ah uh, 'yun nga, napakaganda ng uh, sinabi mo, Brother Kyle, no, patungkol sa uh, sa panimula natin patungkol hmm. sa queenship of Mary. No, uh, baka magtaka ang iba na bakit ah uh, yung nasimbahan ko ah uh, ano na ba ngayon? Ah uh, baka magtaka yung iba, no? Singit ko lang to Brother Carlo. Ah sige. Ngayon ay August 22. Baka nagtaka ang lahat na baka magtaka yung iba, no, na uh, na yung nasimbahan nila ngayong ang uh, ngayong Sunday ay hindi patungkol kay Maria. Ah uh -oh. patungkol sa 21st Sunday in Ordinary Time. Kasi po, mga kapatid, sa litur sa liturhikal na selebrasyon ng simbahan, aha. Uh -huh. Ang mga gantong kapistahan, mga feast day lang na ganto. Pag tumapat ng Sunday, ay hindi sineselebrate. Maliban na lamang kung patron saint or talagang may importance sa diocese yung ah uh, yung kapistahan na yon. Halimbawa, ah uh, tumapat ng ngay ano Ngayon, ngayon din, ngayon tumapat yung ah uh, yung Queen of Mary sa Sunday pero ang parokya ko ay nakatalaga sa reign ng si Maria. So si namin yung pero sa ibang parishes, no? Sila ay magse-celebrate ng uh, ng 22nd uh, 21st Sunday kasi hindi naman kasi sa solemnity o hindi dakilang kapistahan. Hindi katulad nung nakaraang linggo which is ano yung ano yung topic natin ng nakaraang linggo, Brother Carlo, patungkol sa Uh, assumption of Mary. Oh, assumption ang, asam of Mary. Ang assumption, of Mary po kasi nung nakaraang linggo ay isang dakilang kapistahan o isang solemnity. Kung kaya't kung tumapat man ito ng, ng linggo, uh, universally, uh, ito ay isa-celebrate. No? Pero ngayon, no, yung kapistahan ni Maria, ang Queenship of Mary ay isa lamang feast day at hindi po solemnity. So pag tumapat siya ng linggo, syempre, we will celebrate di are uh, the resurrection of our lord no the remembrance of the resurrection of our lord which is sunday so ayun po mga kapatid kung kayat baka po magtaka kayo no na na anong Queens of Mary eh Nung simbahan ko sa online mas kanina sa gantong parokya ano uh, 21st sunday no hindi naman ah uh, hindi naman Queen, Queenship Mary dahil po yun doon no so punta tayo sa sacraments ng ang tino, ang tinuto ang tinuto ano eh yes. ang tinidiscuss ng pare kanina sa sa homilya oh, niya oh eh. sacrament no hindi <laughs> oh, oh. kay Maria kasi iba naman kasi yung uh, kasi ang celebrate diyan brother Carlo 21st Sunday sa inyo no mm -hmm. 21st Sunday no so ayun okay Ah, uh, pumunta na tayo sa biblical significance. ng- oh, sige. Ah, uh, ng Uh, ng Queenship of Mary kung saan oh. ito nga yung uh, yung hinahanap nila no kahit na magbigay tayo historical facts no na sinerebit ito ng mga kauna-unahang pang mga Kristiyano no hindi niya tatanggapin yan wala sa Bible yan no so eto no simulan natin sa nasimulan mo na brother Carlo eh patungkol sa Old Testament oh, no ah. ang Old Testament kasi i mean ang Israelita ang Israel Noong Old Testament, mga kapanahunan nila Solomon, ni David at iba pang mga hari, monarkiya 'yan. Ibig sabihin, inherited yung kapangyarihan. Inherited yung kapangyarihan na ibinigay sa hari. Kung kaya't kung magkakaroon siya ng anak, doon pupunta yung ah uh, yung ah uh, yung kapangyarihan. Ah. Ayun ang ayun ang sistema ng ano governance sa Old Testament. So, bigyan natin ng pansin si isa sa mga pinakasikat na hari at matalino at, at pinakamatalinong tao sa mundo. Walang iba kung hindi si King Solomon, no? Si King Solomon, talagang sikat na sikat siya kasi uh, matalino, no? At madaming asawa. Sabi sa first <laughs> ayun King, <niya> lang. <laughs> Kings chapter 11 verse 3, basahin natin. And he had 700 wives, princesses, and 300 concubines. And these wives turned away his heart. Ayun yung sabi, ayun daw, 700 na asawa, mga prinsesa, at meron pa siyang 300 con concubines. Ano tong concubines na to, no? Uh, nasa ano kasi tayo eh, nasa new, uh, ano ata to, King James Version. So ayun, uh, sabihin... Si King Solomon, talagang madami siyang asawa, no? Idol yan uh, ni oh, ano eh, masingit ko lang. Idol yan nung founder ng Mormons eh. Ah, <laughs> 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 idol ba yan? Oo, oh, ano? marami rin asawa yun eh. Ah, si, kaya uh, ano no, parami yan sila no, uh, parang world record ata to. No? <laughs> <laughs> so, ayun. Ang tanong dyan, Brother Carlo, sinong magiging queen dyan? Sa 700 na yan, sinong magiging queen 'di ba? Syempre, mahirap naman na na lahat 'yan naging queen eh di nagkagulo-gulo na. 'Di ba? So, custom noon sa kingdom, no, sa Israelite, sa mga taga-Israel, lalo na kay King Solomon na ang ginagawa niya ng queen ay ang ina nila. At sino ba ang ina ni King Solomon? Si Bathsheba, no? Kay King David galing 'yan, King David, no? So, si Bathsheba yung ay uh, yung uh, yung nanay ni King Solomon at si David naman yung kanyang tatay, no? So, mababasa natin dito sa ano naman sa 1 Kings chapter 2 verse 19 to 20, yung kung papaano ah uh, pinapapurihan, papaano ino-honor. Hindi lamang ang hari kung hindi pati ang ang nanay ng hari. Uh, yung sabi ko nga si Bathsheba, ito ang sabi sa First Kings chapter 2 verse 19 to 20 basahin natin yeah. New international new international version NIV When Bathsheba went to King Solomon to speak to him for Adonijah the king stood up to her the king stood up to meet her bowed down to her and sat down on his throne he had a throne brought for the king's mother and she sat and she sat down at his right hand ano sabi si King Solomon mismo nagbigay nagbigay ng uh, ng pagpupuri pagpaparangal sa queens sa ano ang um, king's mother no at sabi pa dito meron ding trono no sa Uh, sa gilid uh -oh. ng hari So ang iksabihin noon custom na kaagad custom sa uh, Old Testament sa Israelita noon sa bayan ng Israel na ang ina ng hari ay ginagalang may kapangyarihan at higit sa lahat ay pinupuri ginagawang queen. Kahit na sabihin natin na nanay sila, kasi nga madaming, magdaming asawa si King Solomon eh. So, ang ginawa, queen yung mother niya para hindi magulo. At ayun yung, ayun yung custom, no? Kasi may kita mo, brother Carlo, kung titignan mo din sa First Kings, pag binabanggit yung pangalan ng, pangalan ng hari, kasama doon yung kasama doon yung pangalan ng nanay. Kasi nga malaki yung gampanin nang nanay sa kapangyarihan, otoridad ng hari. So ano ay ayun yung nangyari sa asa uh, sa Israel noon. So punta tayo sa New Testament. Ayan, nagpakita. Nagpakita si Gabriel, si Angel Gabriel, ang Arkanghel Gabriel kay Maria. Ano sabi ni Arkanghel Gabriel? Luke chapter 1 verse 31 to 33. Basahin natin. New International Version pa rin po ito, NIV. You will conceive and give birth to a son, and you are to call him Jesus. He will be great and will be called the Son of the Most High. Ito sabi, the Lord God will give him the throne of his father, David, and he will reign over Jacob's descendants forever. His kingdom will never end. Sabihin, itong Jesus na to, napapangal itong lalaking to na uh, na ipapanganak niya, napapangalanan niya lang Jesus ay isang hari. Merong merong kaharian, no? At ano ang sabi, anong custom ng mga Israel, mga taga-Israelita doon sa panahon ni David, panahon ni Solomon at iba pang mga sumunod na hari, ang nanay ng haring iyon ay ano, ay mayroong katungkulan, may otoridad, may kapangyarihan dahil siya ang nanay ng hari. Ibig sabihin, ginagalang siya at talagang siya ang uh, reyna dun sa karyan iyon para sa kanyang anak na hari. So, tama na sabihin natin, Brother Carlo, na itong si Jesus ay isang hari at dun sa uh, sa in reference to the uh, custom sa Old Testament si Maria ang arena uh, reyna. 'Di ba? At nabanggit na nga din natin 'yan, no? Nabanggit mo na Brother Carlo yung sa Revelation chapter 12 verse 1 to 2, uh -huh. uh, patungkol sa great sign kung saan eto basahin ko ulit, NIV ulit ito, New International Version. A great sign appeared in heaven a woman clothed with the sun, the moon under her feet, and a crown of 12 stars on her head. She was pregnant and cried out in pain as she was about to give birth. No? So, kitang-kita natin kung sino ito. Itong dakilang, uh, dakilang sign. No? Dakilang tanda sa langit. No? At walang duda kung di si Maria yan. Kasi nga, sabi mo, Brother Carlo, ka explain mo na rin yan, no? Na wala nang iba pa. Kung di si Jesus lamang at sino ba ang ina ni Jesus? No? Anong sabi ni ni Elizabeth nung dumalaw si dumalaw si Maria sa kanyang tahanan? Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Ina! No? At yun di papasok, Brother Carlo, yung doktrina natin ng uh, dogma pala. Dogma natin na uh, Mary as the mother of God. Pero syempre sana bigyan tayo ng pagkakatao ng Panginoon, no? Na ma-discuss natin yan later on, no? Siguro sa mga susunod na live natin, no? Maybe Sa mismong ano uh, niya, sa mismong feast niya. Oh, okay oh, oh, sa mismong Ah, oh. uh, feed niya which oh, is oh. ano yan? Ah uh, December ano, January, oh, January 1, January 1. So After sana bigyan tayo ng... ng New Year yan sana mabigyan tayo ng pagkakataon na ma-discuss yan. Pero nabanggit ko na nga na wala tayong duda na si Jesus, uh, si Maria ay ina ni Jesus. No? At sana sa sunod na live natin no? or uh, mga next live natin, ma-discuss nga natin yan. Mas may elaborate natin yung dogma na yan. No? So yun lang, brother kayo, no? maliwanag na sa Old Testament, no? nandyan na yan. No? Mula kay King Solomon, kay King David, yung, yung kanilang ina ay nagiging ah nagiging queen, nagiging reyna at ah, talagang ginagalang, binibigyan ng ng papuri, binibigyan ng awtoridad ng kapangyarihan. At ganun din naman, masasabi natin na ito rin ang nangyari sa paghahari ni Yesus bilang isang Christ the King, no? Isang isang Kristong hari, Kristong hari taigdig ng sanlibutan, no? Ayun yung feast day sa ah uh, sa uh, kung yung nagkakawala November 21 uh -oh. no? kasi pabago na ito yan. Uh -oh. So, yun lang. Pero usually, Karyo, no, na, like, mga ganun yun. Mm -hmm. uh, lang, -huh. uh, Brother Carlo, no? masasabi ko, no? napakaliwanag lang naman yan no? na nasa Biblia. No? Kitang-kita natin yung reference uh -huh. no yung mismong talata no talagang sila na lang talagang may problema sa mga katunggali natin ah <laughs> uh, at hindi katunggali mga kaibayo natin sa uh, pananampalataya, mga hindi katoliko, no, mga tumutulig sa sa pananampalataya ng katoliko na unawain nila at sana intindi nila mabuti yung uh, ating pinaglalaban, ating ibinibigay na katotohanan para sa Brother Carlo. Ah, maraming maraming salamat doon Brother Celsius. So Brother Celsius ano, ah, gusto ko lang ah, bigyan ng pansin yung isa pang naririnig ko sa kanila na yes, yes. kasi nabigyan kong nating kasagutan yung uh, Queen Mary at uh, yes. yung katotohanan na hindi nila pwedeng baguhin ang katotohanan na si Maria lamang ang ina ni Kristo. Kahit hmm. pa tanggalin na natin yung Mother of God. Example lang ah. Pero syempre, hindi yun mangyayari sa pananampalatayang katuloy ko dahil dogma yun at naniniwala tayo doon. Sabihin lang natin, sakyan natin yung trip nila. Wala kunyari mother of God. Yung mm -hmm. doon lang tayo sa pagkatao. Uh, mm -hmm. Ina ng pagkatao ni Kristo. Yun lang ang gusto nyo eh. ina ng pagkatao lang daw ni Kristo. Kasi, yun lang naman daw. Eh, di ba nga, pinaliwanag ko rin kanina na sa Revelation, si Kristo ang tinutukoy, isang ayon. Eh sino 'yung babae? Mm. Sabi nila hindi si Maria. Eh sino? Ibig sabihin may iba pang nanay. 'Di ba? Oh. common sense. 'Yun ang ano dun eh. Kaya ang kaya talagang makikita mo talaga ang pag-aaral ng Biblia at ang Biblia mismo hindi basihan ng letra. Kasi, eh oh. Oo. nga, nabasa sinta si, The, si Bibli, The, sa, sa Biblia mm -mm. ang naglihi si Maria. Nabasa 'yan. Mm. Nabasa si Kristo, uh, ang hari. Mm. -mm. Ngayon, ang, ang problema nila ngayon dyan, kasi daw sa Revelation 12, walang sinabi na si Maria yon. Eh, pero yung What? bata na sinilang na yun, saka sila si, si Kristo. oh, mm. ibig sabihin lalabas, may ibang, Mari may ibang nanay si Kristo sa katawang lupa. Which is, uh, talagang too much heresy na yan, pagkaganyan. Ang lalabas, eh, ano, nagkamali ang Diyos sa pagpili kay Maria. Sa unang parte, si Maria ang pinili, tapos nung naging Revelation 12 na, iba na. Di <laughs> ba? <laughs> naiba no, naiba. Na, iba. <laughs> kasi, ang ganun yung lalabas sa logic eh. Si Kristo yung bata sa Revelation na pinanganak. Mm -hmm. Tapos, sa o, mga unang sa, sa mga unang talata, yung bago yung Revelation, si Maria na uh, ipinanganak si Kristo, ayon sila dyan. Pero pagdating sa Revelation, hindi si Maria yan kasi wala daw mababasang word. Si Maria daw yun. <laughs> Yun lang. Oo. Oh, Doon kasi tatawag yung papasok yung uh, common sense. di ba? Common yeah. sense. <laughs> Ayun. Doon tayo sa ikalawa, no? Brother Carlo, biglang nawala si Maria. no? Pag oh, nawala. Pagdating sa Pag relation, relation, biglang nawala. Latter part. <laughs> <laughs> Yun lang. Oo. Oh, so, sa, ano, biglang nawala. Naging, ang nangyari tuloy pa, para tuloy, uh, yun nga, pinalalabas na uh, ang Diyos ay pabago-bago ng pinagsasabi. <laughs> ang inuutos. Ayun, mayroon na akong naririnig pang party sa kanila. Sinasabi na may pinaggayahan daw uh, itong uh, pagiging uh, Queenship of Mary o Reina ng yes. Dangit. May pinaggayahan yes. daw yan. Nakuha yes. daw natin yan sa pagano. No? Ah, o, oh, sa pagano yeah. daw. Pagano. Actually, if we are going to talk about history, no? Mm hmm. Ang mga pagano noon sa babylonia, meron talaga. Hindi ko i-deny yan. Meron. Napiyok ako. <laughs> meron, no? Meron talaga. Meron doon isang diyosa. No? Pangalan ay, eh, kung hindi ako nagkakamali, Ishtar. Mm. I-S-H-T-A-R. So, hindi mm. ko tama yung pronounce ko. <laughs> Ishtar, no? Tinatawag ito na Reyna ng Langit. Alinaw yan. Mm. Ngayon, Mababasa din natin yan sa Biblia, sa Jeremiah 44.18-19. to 19, no? Mababasa yun doon. Na, at uh, kaya sasabihin nila, alamak, eh, babasahin nila yan. O. Oh. Tapos sasabihin nila, eto, nabasa na may katunog. may <laughs> tatawa tuloy ako. Ganun, no? Ganun yun may, eh, may katunog. Para may sila ng connection. no? ng connect, ikinonek ano? Nila. Oh, yung <laughs> Reyna. Ngayon, yung simpleng sagot dyan ay ganito. No? Sa kanilang paratang na, ganon din kayo na ginawa nyo lamang si Maria na Reyna ng Langit, kinuha nyo sa mga pagano. Hmm. Ngayon, ang sagot dyan ay, eh, sa peking Diyos Diyosa na, na yan, kung, kung nabubuhay ako sa panahon na yan, at nakilala ko yung Diyos Diyosa na, na yan, no? ay baka bina, ako binato ko <laughs> oh, no? Sunugin, no? Sunugin no, nala yung imahe. Oo, sim, sunu sunugin ko talaga sa harapan nila. Yan ang tunay na dapat sunugin, hindi yung mga imahe natin. Anyway, napakalayo po, guys, no? Sa mga nanonood niya yun. At uh, magkaiba ang dalawa, totally. Mm. No? Ang reign ng Diyos Diyosa, or Diyosa, sa langit ng mga paganong Babylonia, ay peke. Kaya nga itong tinawag na Diyos Diyosa. Alam niyo po ba, uh, idols or just Diyosan. Ang other definition niyan is uh, uh, idols meaning never existed. <laughs> Di diba? Eh, kung ikukumpara mo yan kay Maria, eh, ibig mo sabihin, hindi nag-exist si Maria. O, kung hindi nag-exist si Maria, edi, ibig sabihin, hindi ka sa Biblia. Ganun lang yun hindi mag 80 mag mag, ka na lang or huwag ka nang maniwala sa reliyon mo. Huwag ka nang umawak ng Biblia. wag mong gamitin sa amin ang Biblia. tiba, ginagamit mo Biblia pang pangangaral ng kademonyohan mo eh. No? Nang kalokohan mo mm -hmm. ng maling aral. Yan ang tinuturo nila. Ginagamit ang katotohanan sa kamalian. Mm -hmm. Sa Biblia, ang totoong reyna no? sa langit, hindi Diyosa, ay sa si Inang Maria lamang. Again, sa Revelation 12, 1 5 hindi po kailangan mabasa yung word na si Maria ang reyna sa langit. Hindi hmm. kailangan ganun. Kailangan ba malaman mo lang yung uh, common sense. Gumamit ka lamang ng napakasimpleng common sense, di ba? Hmm. Kung naniniwala ka si Kristo ang hari, si Maria ang nanganak bago ang nasulat sa Revelation, dapat tanggapin mo sa Revelation na si Maria yan. Dahil si Maria lamang no kung tunay kayo na naniniwala sa Biblia, nag-aaral ng Biblia, si Maria lamang ang naging ina sa katawang lupa. Gamitin na natin kasi ayaw nila yung mother of God. Sa katawang mm -hmm. lupa ni Kristo. No? Si, si Maria lamang ang ina ni Kristo sa katawang lupa. Okay? At, yung tatlong yun ay dapat nilang tanggapin. Hindi yung dalawa lang. Hindi yung nauna. Mm -hmm. Kasi kapag dininay nila yung pangatlo, dinay din ang tatlong yan. <laughs> hari, yun lang. Oh, hari si Kristo, ina si Maria sa mga naunang Bible verses. Tapos pagdating sa Revelation, hindi na pala si Maria yon. Kaya doon na, no? na, na iba. Pag tinanggal niyo yung isang yon, yung pangatlo, tanggal niyo din yung dalawa. Hindi huwag na kayo maniwala sa, sa Biblia. Yan. Oo, konektado yung tatlong yon. Hindi huwag hmm, na kayo maniwala okay. sa Biblia. Di ba, napakasimple, Brother Celsius. Oh, okay. na maniwala sa Biblia. Ngayon, ang gusto kong sabihin, papaikliin ko na lang, No, bago matapos yung simple presentation ko, eh mm -hmm. kung si Maria ang tinutukoy na babae na may korona sa langit base mm -hmm. sa Revelation 12, 1 to 5 ay uh, at ko ng pagkakaroon ng koronang suot-suot ay tanda ng isang pagiging reyna base na rin mm -hmm. sa Jeremiah 13:18. Therefore, ang tawaging Reyna si Maria sa langit or Mary the Queen ay walang mali at nararapat lang dahil nakabasi ito sa Biblia at sagot ito sa Peking si Ishtar na kung nabubuhay ako sa panahon yan, ako mismong sisigaw na yung Ishtar na yan ay peke yan. Mm, ayun. So, ayun, uh, Brother Celsius. Uh, Very good point, Brother. Uh, ayun. So, yun ang aking uh, Uh, short presentation sa araw na ito <laughs> tungkol sa Queenship queenship of Mary. So, basa tayo ng comments, no? Uh, si may mga nag-comment eh. Ito si uh, Ray Tabs. Ano ba ito? Hashtag Adam. Hashtag Tagana. Hashtag Lahutay. Hindi po namin <laughs> Mga lahutin. Ano native Baka native, uh, native <laughs> language siguro yan? Or dialect? Hindi, <laughs> <laughs> pero ano eh nagtagal siya mga lodi sa niya. Mga lodi. Um, salamat po. Oh, salamat po Ryan. kung ano man yan. <laughs> kay Brother Feliciano, God bless mga bro, salamat. Kay, kay Sean, Sean Sebastian, amen, salamat. Kay Joe Lacson, prayer ay, emoticon, thank you. Kay Ian Cervantes, congratulations uh, Kuya Carlo and Brother Celsius. Yes, bagong balik kami. Uh, mga tlong topic na to sa DCF mm -hmm. Live. Yeah, thank you, Saka Lord, balik talaga. Kami. Or almost two years nakabalik kami. And uh, lastly, uh, lastly kay Levin Arciaga. Congratulations, brother. Uh, yeah, salamat po. Thank you so, po sa inyong so, uh, lahat. Ayun, uh, ayun uh, sa akin, Celsius, ang masasabi ko uh, tungkol sa topic na ito, ang Queenship of Mary. So, may mga gusto ko ba bang idagdag? O wala na? Sa akin naman, brother, Carlo, yun nga, uh, na na ano namang na, na, na present naman na natin lalo na yung ikaw no very good points yung mga uh, mga presenta mo brother Carlo at siyempre uh, yung mga supporting uh, supporting verses nandiyan din no nakalatag at uh, yung mga uh, reference mula sa Old Testament very connected sa uh, sa katayuan ni Maria at ni Jesus. no at uh, uh, ang masasabi ko na dito brother Carlo no, na etong uh, Queen of Mary, talagang tunay na uh, tunay na uh, tunay na uh, dogma, tunay na uh, nangyari, Tuna. nangyayari ngayon uh -oh. na si Maria ay reigning as the tunay Queen na katotohanan, of... 'yung sabihin. <laughs> mm -mm. Uh -oh. Heaven uh -oh. and earth, 'no? Uh -huh. Na talagang uh, si Maria ay nakaupo ngayon sa trono, 'no, kasama ang kanyang anak katulad ng Uh, katulad ng uh, ng ng, ng pag-upo ni King Solomon at ng kanyang ina na si Bethsheba, no? Mm. Uh, at uh, siyempre, sa ating mga kapatid na Katoliko, no, patuloy nating hingiin ang ang interesasyon ng Mahala Birheng Maria, ang ating reyna at at naway uh, tayo ay kanyang ipan, ipanalangin sa kanyang hari sa ating Panginoong Heso Kristo. No? Lalo-lalo na higit sa lahat sa simbahan at sa mga kapatid nating nasa labas ng simbahan. Yung mga tumutuligsa, mga uh, mga uh, mga uh, naninira sa simbahan. Mga no? Mga kaibayo natin sa pananampalataya, ipagdasal natin sila na uh, maliwanagan sila no kahit dito sa simpleng ministeryo na aming ginagawa ni Brother Carlo at aming mga kasama dito sa DCFI, ay natutulungan natin sila, no? Na magkaroon ng ah, uh, ng bukas sa pintuan para makapasok yung mga gantong kaisipan, katotohanan sa kanilang uh, sa kanilang buhay at sila ay maging isang uh, maging isang miyembro ng uh, ng iglesyang itinatag ng ating Panginoong Kristo. Kaya yun lamang Brother Carlo, no? Maraming salamat sa Uh, sa panonood sa mga ating mga viewers, sa mga nag-comment at uh, thank you, thank you. Ayun, patuloy lamang po kayong suporta ah. so so far uh, na ting tingin namin ng kaya na namin to every week. <laughs> every week <laughs> ayun, kaya, uh, kaya. Uh, ayan. Ayun, so natin tayo mag-change ng schedule kung uh, may ano naman okay uh, uh, na tayo sa si schedule na to uh -huh. so yun so maraming maraming salamat brother sa sa uh, uh, muling uh, sama sa akin uh, sa ating DCF live at sa mga na manonood po namin sa DCF at uh, maraming salamat po and kung bago kayo sa amin uh, live ano dito ay by the way ini encourage ko kayo na mag-subscribe din sa aming social media accounts uh, Facebook, YouTube, uh, Twitter, Instagram and uh, may, maybe coming soon, this is TikTok. Kasi <laughs> yeah, dumadami TikTok. yung mga ere, ere sa ano eh, TikTok eh. May mga hmm. pasayaw-sayaw pa, tap, pasayaw-sayaw pa tapos na nakalagay rebulto. Bato ng Bible verse. No? <laughs> bato ng Bible verse, rebulto, rebulto. Yeah. Diba? Oh. Malaki uh, na tayo dyan, brother. Malaki na tayo dyan. Susubukan din natin. Kasi, siyempre, hindi pa pwedeng, uh, kung, ang, di, ang ang, kung ang kasamaan ay kumakalat sa isang network sa isang platform. social media, sa isang platform. Eh siyempre kailangan ng katotohanan ay mas laganap, hmm. no? So kaya Father Carlo uh, no, uh, sumasabay din tayo sa technology, no. Kung tama. nasan yung tao, siyempre uh, doon tayo. Halika to do ng ginawa ni uh, ni Blessed Carlo Acutis, no. Kung nasaan yung tao nasa internet, so na, dinala niya ang Panginoon sa internet. Gayun, gayun din naman tayo. Dadalhin natin ang katotohanan sa mga bagong platform sell, such as TikTok. Tama, tama amen. So, muli po, uh, papasalamat kami sa mga nanood ngayong araw na ito. At ito uh, pong muli si uh, Carlo Cortez a.k.a. Uh, Admin Coco, uh, Theopologist ng uh, Divine the Catholic Faith. So, maraming maraming salamat po. And uh, see you uh, sa susunod na TCF Live. And God bless us. So, bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye.